Ano ka mo? Gustong makita ng babaeng yun si Tanya. Matapos ang ilang taon niyang hindi pagpaparamdam, ngayon niya palang naisip na gawin yan. Yun kasi yung sinabi niya sa akin, Nay. Nagkausap kami kahapon. Nagulat nga rin ako na nandito na pala siya sa Pilipinas. Akala ko hindi na talaga babalik. Gusto niyang makita si Tanya. Para ano? Para isama sa ibang bansa at ilayo sa akin? Aba, hindi ako papayag. Kahit naman ako, Nay. Dito lang si Tanya sa atin. Ibang klase rin naman talaga yung kapal ng mukha ng babaeng yon. Matapos niyang iwan si Tanya at mawala ng pakialam sa loob ng mahigit 2 dekada, ngayon niya lang naalala? Anong klase siyang ina? Pinigilan ko nga lang na magalit kahapon kasi maraming makakarinig sa amin. Ano bang sinabi mo? Baka naman pumayag ka kaya umasa siya. Tinanong niya kasi ako kung kumusta na raw si Tanya. Ayun, sinagot ko namang ayos lang. Buti naman naalala niya pa yung pangalan. Sa tagal ng panahon nang hindi siya nagpakaina, baka kahit pangalan limot niya na. Ano pang sabi? Sabi niya, baka raw pwede niya makita at makausap si Tanya. Ay hindi! Ako na ang magdedesisyon. Hindi niya pwedeng makausap si Tanya. Pero inay, hindi ako titigilan nun. Di ireklamo mo! Wala na siyang karapatan kay Tanya mula nung araw na iniwan niya sa atin yung apo ko. Pero nay, paano kung gusto rin ni Tanya na makausap yung nanay niya? Imposible yon. Yun din ang akala ko, Nay. Akala ko hindi niya na maiisip yung nanay niya dahil nandito naman tayo. Pero minsan kasi, nagtatanong siya sa akin tungkol sa tunay niyang ina. Naiintindihan ko naman yon. Pero wala nang karapatan yung babaeng yun kay Tanya. Bakit hindi na lang natin ibigay kay Tanya yung desisyon, Nay? Ano? Paano kung makipagkita nga siya sa nanay niya? Nay, matanda na po si Tanya. Nasa hustong edad na siya para umintindi sa tama at mali. Isa pa, may tiwala ako sa anak ko. Napalaki natin siya ng maayos kaya sigurado ako na kahit ano pang sabihin o gawin ng tunay niyang ina, tayo pa rin yung pipiliin niya. Sana nga, Tonyo. Sana nga. Kasi hindi kakayanin ng puso ko kung mawawala sa atin si Tanya. Dear Love, iyon ang usapang narinig ko pag uwi ng bahay galing eskwela. Ako nga pala si Tanya, 21 years old. Lumaki ako sa lola ko at sa tatay ko. Nagawa akong suportahan ng tatay ko sa pamamasada niya bilang tricycle driver. Sila yung kinagisnan kong magulang. Mahal naman nila ako, lalo na yung lola ko na kung tawagin ko ay Mamala. Dahil siya na talaga yung tumayong ina para sa akin mula pagkabata. Nasanay na rin ako na anak yung tawag niya sa akin. Kahit na minsan, parang magkapatid lang kami ni tatay dahil doon. Aware naman ako na hindi ko tunay na ina si Mamala noong bata pa ako. Nung nagdalaga na ako, doon ko naisip kung nasaan nga ba ang nanay ko. Kaya nung marinig ko yung usapan nila tungkol sa nanay ko, nagpanggap na lang ako na wala pa ring alam. Hindi dahil wala akong interes na makausap yung tunay kong ina, kundi dahil ayokong masaktan sina tatay at Mamala. Ayan na! Gising na ang prinsesa! Pero nakasarado pa yung isang mata, oh. Mag-toothbrush ka na, anak. Patapos na si nanay magluto. Mag-iinit na rin ako ng tubig para hindi ka lamigin sa paliligo mo mamaya. Salamat po, Tay. Ang sweet niyo talaga ni Mamala. Kaya love na love ko po kayo eh. Tamang-tama ang dating mo, anak. Tapos na ako dito sa paborito mo. Oh, eto! Actually, yan nga po talaga yung dahilan kung bakit ako napabangon agad. Ang bango-bango kasi lagi ng sinangag mo, Mamala. Tostadong bawang yung naamoy mo. Nagprito din ako ng boneless bangus. Ako mismo nagmarinate niyan. Bawang, suka at konting toyo. Parang ang sarap, Mamala. O siya. Maupo ka na lang, makakain ka na. At ito naman yung mainit na tsokolate mo. Wow! May pa-chocolate powder pa sa ibabaw. Pakiramdam ko tuloy, Tay. Grade school pa rin ako. Grabe kayo mag-asikaso ni Mamala. Princess treatment talaga. Siyempre naman,
Sino pa bang nakakaalam ng gusto mong timpla? Ako lang naman. Kaya the best talaga kayo ni Mama La. Aba, syempre! At dapat kami pa rin yung best para sa'yo kahit may dumating na kontrabida, ha? Nay! Ano? Bakit po? Ano pong meron? Wala yun, anak. Sige na, kumain ka na. Magpakabusog ka para hindi ka magutom mamaya sa klase mo. Opo. Nak, may itatanong lang sana ako sa'yo. Ano po yun, Mama La? Kung sakali lang naman, hanapin ka ng totoo mong ina. Makikipagkita ka ba sa kanya? Depende po sa inyo. Pero anak, hindi ba mas maganda kung ikaw mismo yung magdedesisyon? Gusto rin kasi naming malaman kung anong gusto mo. Kung ano pong makakapagpasaya sa inyo, yun po ang gusto ko. Tonyo, mukhang kailangan na nating sabihin sa kanya. May dapat po ba akong malaman, Mama La? Meron anak. Nagkausap na kasi kami ng nanay mo. Alam ko po. Alam mo na? Paano? Anak, anong ibig mong sabihin? Nagkausap na kayo ng nanay mo? Hindi pa po. Pero narinig ko yung pinag-uusapan nyo nung nakaraan. Akala ko nga po nagtatalo kayo ni Mama La. Pero nung narinig ko yung tungkol sa nanay ko, doon ko rin narinig yung opinion nyo. Nagpanggap na lang po muna ako nang wala pang alam. Pasensya ka na, anak. Kung hindi namin agad nasabi sa'yo. Huwag po kayo mag-alala. Naiintindihan ko po kayo. Sinabi ko sa kanila yung totoo para alam din nila kung ano yung nasa isip ko. Ayoko rin naman kasing maglihim kina tatay at mama La dahil sila na lang yung meron ako. Kinausap nila ako ng masinsinan tungkol sa nanay ko na gusto akong makita. Sinabi ko naman sa kanila na bukas naman ako makipag-usap at humarap sa tunay kong ina. Pero nasa tamang edad na ako para magdesisyon kung kanino ko sasama pag dumating yung oras na kailangan kong pumili. Mama La, bakit gising pa po kayo? Mag-aalas 8 na po. Hindi kasi ako makatulog, anak. Kaya hinintay na lang kita. Ikaw talaga, Mama La. Alam ko naman po kung bakit eh. Upo ka dito sa tabi ko, nak. Kwentuhan mo ako. Kumusta ang naging usapan niyo ng mama mo? Okay naman po. Medyo nahihiya pa ako magsalita kasi parang nakakailang yung presensya niya. First time ko lang kasi siya makita. Natural lang na maramdaman mo yun. Kumbaga parang estranghero pa kayo sa isa't isa. Ganun na nga po, Mama La. Saan ka naman niya dinala kanina? Kumain lang po kami sa labas. Nagkwentuhan kami doon hanggang sa di ko na po namalayan yung oras. Mama La, medyo marami po pala akong nakuha sa physical features niya. Oo. Pero masaya ako kasi hindi mo nakuha yung ugali niya. Mukha naman po siyang mabait, Mama La. Pero marami pa rin akong tanong sa kanya na hindi pa nasasagot. Siguro kasi kulang pa yung oras. Kaya feeling ko po, kailangan ulit naming magkausap para matuldukan na po yung mga tanong sa isip ko. May iba pa ba siyang sinabi sa'yo? Meron po. Gusto niya raw pong bumawi sa akin. At kung gugustuhin ko nga raw po, pwede niya pa akong ipasyal sa South Korea. Pwede raw po ako dun magbakasyon. Umayag ka ba? Hindi pa naman po ako umuoo. Gusto mo ba siyang bigyan ng pagkakataong makabawi sa'yo? Gusto ko po. Tsaka gusto ko rin sanang mas makilala pa siya. Okay lang po ba yun sa inyo? Ha? Oo. Oo naman, anak. Kung anong makakapagpasaya sa'yo, doon ako. Yun naman ang gusto namin ng tatay mo. Pero wag po kayo mag-alala. Hindi po ako sasama sa kanya kapag sinubukan niya akong ilayo sa inyo. Talaga, anak? Opo, Mama La. Kayo po ni tatay yung pamilya ko. Kayo yung gusto kong makasama. Gagawin ko lang po talaga to para mabuo yung sarili ko. Kasi alam ko naman po na kahit bali-balik ta rin yung mundo, magkadugo pa rin kami. Sa kanya pa rin ako galing. Pero hindi rin po ako nakakalimot, Mama La.
Sige anak. Gawin mo kung anong dapat mong gawin. Hindi kita pipigilan. Basta, iingatan mo yung sarili mo, ha? At saka, hinay-hinay lang anak, ha? Huwag ka masyadong umasa sa babaeng yun. Siguro ngayon, excited pa siya dahil bago pa lang. Pero pag tumagal-tagal na yan at kakailanganin na naman niyang pumili, sigurado ako na hindi pa rin ikaw yung priority niya. Ay, sinasabi ko to, hindi para siraan siya sa'yo, kundi para ihanda ka sa mga posibilidad tungkol sa nanay mo. Minsan ka na niyang iniwan. Kaya hindi malabo na paasahin ka niya sa pagkakataong to. Doon nagsimula yung bonding namin ng tunay kong ina. Madalas na kaming kumakain sa labas pagkatapos ng klase ko. May mga time na sinusundo niya ako sa school para maisama sa pamamasyal niya. Minsan road trip tapos kwentuhan kami sa biyahe. Dahil doon, mas nakilala ko siya. Kaya lang, kahit masaya ako kasama siya, parang may kulang pa rin eh. Hindi ko maramdaman sa kanya yung init ng pagmamahal. Gaya ng naiparamdam sa akin ni Mama La. Yung bond na meron kami ng tunay kong ina, para lang kaming magkaibigan. Mas naramdaman ko siya bilang kaibigan at hindi isang ina. Ay, Ma, sagutin mo yung tawag please. Hindi ako makaalis. Ay, paano na ako uuwi nito? Hindi naman siya sumasagot. Ay, kung kailan ko siya kailangan, saka naman siya wala. Tanya! Tanya, anak! Mama La? Ay, sabi na nga ba't hindi ka kaagad makakauwi? Nakita ko yung payong mo sa sofa kaninang umaga. Naiwan mo. Ipapahatid ko nga sana sa tatay mo kanina kakalimutan niya rin naman. Hindi niya rin daw akalaing uulan ngayon. Oh, ayan. Ang lakas-lakas pa. Kanina pa halos walang tigil. Oo nga po, Mama La. Kanina pa sana ako nakauwi eh. Wala naman po akong mahiraman ng payong. Kung makikisukob naman ako hanggang sakayan, siguradong basang-basa rin ako nun kaya naghintay na lang po ako na tumila yung ulan. Nako, malabong tumila agad tong ulan. May paparating kasing bagyo. Kaya po pala, kung di po kayo dumating, baka gabihin na po ako ng uwi. Ay, kung alam mo lang. Kanina pa kami nag-uusap ng tatay mo kung anong gagawin. Siya na nga lang sana yung pupunta. Pero nag-aalala rin ako sa'yo kaya sumama na ako. Ikaw talaga, Mama La. Ang lamig-lamig pa naman ng panahon ngayon. Pag kayo po talaga nagkasakit niyan. Ay, nako. Matibay to, anak. Ulan lang yan. The best ka talaga, Mama La. Ay, buti pa po kayo dumating kahit hindi ko kayo tawagan. Yung nanay ko, kanina ko pa po tinatawagan para magpasundo. Kasi may sasakyan naman siya pero hindi sumasagot. Ano pa nga bang aasahan mo sa kanya? Huwag kang mag-alala. Huwag kang mag-alala, anak. Hanggat nandito pa ang Mama La, kahit ilang beses mo pa maiwan yung payong mo, ihahatid ko pa rin sa'yo. Ang sweet talaga ng Mama La ko. Kaya super blessed po ako sa inyong dalawa ni tatay. Sino nag-text? Si nanay po. Sabi niya hindi raw niya ako masusundo kasi ayaw siyang paalisin ng asawa niya. Masyado raw kasing malakas yung ulan. Susundan na lang daw niya po ako ng pang-taxi. Ay, wag na! Sabihin mo nandito na kami para sunduin ka. Puiset na babaeng yan. Hanggang ngayon hindi pa rin kayo magpakaina. Ay, tama nga po kayo, Mama La. Na wag ako masyadong aasa sa kanya. Tama nga lang din po na hindi ako masyadong nag-expect na mag-level up yung sinasabi niyang pagbawi niya sa akin. Pero wala po talaga, Mama La. Hindi niya kayang gawin yung mga ginagawa niya para sa akin. Paano niya gagawin? Hindi naman niya alam kung paano maging ina sa'yo. Ay, halika na anak. Umuwi na tayo at baka lamigin ka na rito. Nagluto pa naman ako ng sopas. Lalamig na yon. Ano ba yan, Mama La? Natatakam tuloy ako bigla. Ay, magpakabusog kapag uwi. Dear Love, matapos akong hindi masundo ng nanay ko nung araw na yon,
Hindi na rin nasundan yung paglabas-labas namin. Hindi na nadugtungan yung pagbawi na ipinangako niya sa akin. Hindi naman talaga ako masyadong naapektuhan dahil ayoko naman talagang mag-expect. Nakita ko na kung hanggang saan lang yung kaya niyang gawin at hindi yun tulad ng ginagawang pagpapakainan ni Mamala sa akin. Masaya na ako sa kinagisnan kong mga magulang. Napuno naman nila ako ng pagmamahal, kaya kahit nakaalis na uli ng Pilipinas ang nanay ko, hindi ako nakaramdam ng lungkot o pangungulila. Tinanggap ko ng parte na lang talaga siya ng pagkatao ko bilang isang inang nagluwal sa akin. Pero kung usapang pagpapakaina, si Mama la yung nagmamay-ari ng titulong yun at wala ng iba. Natutunan ko na yung pagiging ina pala ay hindi lang nakabase sa kung sinong nagluwal sa'yo, kundi sa kakayahang gampanan ng papel ng isang ina kahit gaano pa kahirap yung sitwasyon. Hindi lang sa pera nakabase ang suporta ng isang ina, kundi sa pagmamahal at pagkalinga niya. Mas pinili kong pahalagahan kung anong meron ako dahil alam kong kahit anong mangyari, mayaman ako. Hindi lang sa pera, kundi sa pagmamahal at malasakit ng isang tunay na ama at ina. Metro's #1 Love Radio. Basic!